Hello everyone, this is Memies once again and welcome back to my channel on Memies Cooking. So for today, magluluto tayo nga ng vegetable meatloaf. Ang ating mga ingredients, meron tayong ground beef, carrots and potato, onion, chili, parsley, garlic, tomato, salt and pepper, and onion powder and garlic powder. So, i-chop lang natin ang ating onion, chili, parsley sa ating chopper para mas mabilis. Ihalo lang natin doon lahat para fine ang pagkahiwa. As you can see, very beautiful, fine, pinong-pino. Yan. So, ikot natin uli para sobrang medyo pinong-pino talaga. See, mabilis lang. So, ilagay na natin sa ating bowl. At ilagay na natin ang ating sangkap, na pinaghalong sangkap. Yung onion, chili, parsley, and garlic. O diba, tingnan nyo, naghalo-halo na siya, pero sobrang pino. Mabilis lang siya kaysa maghiwa pa kayo, gamitin niyo yung kutsilyo niyo. Mas matagal at saka hindi pantay yung pagkahiwa. Okay, idagdag na natin ang ating ground beef. Yung ating salt, black pepper, onion powder, and garlic powder. So, haluin lang natin, gamitin ang ating kamay. Kung kailangan talaga maggamit kayo ng gloves para safe din ang ating pagkain. Halo lang natin siya ng ihalo. Okay. Ayan na siya, ganyan na siya, see? Ang ganda, masarap. Parang masarap na siya. Hindi pa nga luto pero tumutulo na ang aking laway. So, ganyan na siya, guys. Halong-halo na siya talaga. So, keep lang natin siya for half hour. So, mag-grind muna natin yung ating first tomato para sa ating sauce. Pwede din kayo gumamit ng blender pero ako, para walang masyadong hugasan, ito na lang ang ginamit ko para sa aking first tomato. Ganon din pareho lang din. Pero mas medyo pino talaga dun sa blender, pero ayoko na maraming hugasan, kaya dyan na lang ako. Yan na lang ginamit ko. Okay. Medyo mabilis lang ito, guys. So, prepare na natin ang ating tomato sauce mamaya. Set aside lang muna yan. So, luto na din ang ating potato at saka carrots. So, balatan lang natin yung ating lutong potato. Sobrang init siya, kaya ingat-ingat din. Baka mapasa. Okay. Tama na yung dalawa kasi hiwain pa natin yun ng pahaba. Pinakuluan ko yan mga medyo parang 30 minutes or 45 minutes luto na. Tapos, hiwain natin siya ng pahaba. Sobrang init, guys.
set aside. Hiwain din natin yung ating carrots. Lutong carrots na yan ha. Hiwain lang natin ng pahaba. So, ang next natin na gagawin ay yung beef mixture. I-flatten lang natin siya sa ating baking paper or baking paper para hindi siya maghiwalay-hiwalay pag i-roll na natin yung ground beef. Ilagay na natin ang ating lutong carrots at saka lutong patata. Ilagay sa gitna. I-arrange lang natin siya. Huwag lang damihan kasi maghihiwalay-hiwalay yung karne sa sobrang kapal sa loob. So, i-roll na natin ang ating karne. Kaya, mas maganda yung baking paper kaysa plastic yung gamitin nyo. Tingnan nyo guys, diba? Sobrang ganda. So, very beautiful yung pagka-roll ang ating karne. Kaysa plastic, na-try ko yung plastic, hindi siya maganda pag gumamit kayo ng plastic pag nagro-roll kayo ng ganitong karne. So, ayan na guys. Very beautiful ang ating meatloaf. So, after that, meron na tayong mantika. Pinainit na natin habang nagro-roll tayo ng ating meatloaf. So, i-fry na natin siya. Ganyan. Ganyan lang siya guys. Diba? Mas mabilis. Mas mabilis, mas masarap. Di na kailangan kayo kumain ito na kasama may rice pa kasi may vegetable na dun sa loob. Pwede din yung lagyan nyo ng vegetable or salad. Pwede din. So, iyan natin para magpantay yung pagkaluto. Dagdag natin yung isa pang meatloaf. Tingnan nyo guys. Wow! Ang sarap! Yes. Yung iba, hindi na nilalagyan nila ng sauce. Gusto na nila yung ganyan lang. Tapos, lagyan nyo lang ng salad sa gilid. Pero ito, yung sa amo ko, gusto niya talaga yung may sauce. Kasi hindi siya kumakain ito na kasama yung mga salad sa kanya. Parisan niya yung kubos, yung bread, Arabic bread. Tingnan nyo guys, para siyang embutido sa atin. O diba? Ganyan lang siya guys. Maganda siya at maganda tingnan at saka sobrang sarap ito din. At ito na guys, lulutuin na natin ang ating tomato sauce. Gumamit talaga ako palagi ng tomato first kaysa tomato sauce in can. Mas masarap kasi yung tomato first pag gumagamit kayo pag nagluluto kayo na may mga tomato sauce. Mas maganda gamit kayo ng tomato first kaysa tomato in can. So, ganyan na siya guys. Lagyan lang natin ng tomato paste para yung kulay, lalabas yung kulay, yung medyo pula. Ayan na. Pakuluan lang natin siya. At lagyan din natin siya ng salt. Okay, lagyan natin siya ng salt, black pepper, onion powder, garlic powder. Nahalo natin siya ulit. O, diba? Mas masarap. So, ilagay natin sa ating meatloaf. Sa ibabaw ng meatloaf para mag-absorb yung sauce doon sa ating meatloaf. After that, cover aluminum foil para i-cook natin sa ating oven ng kalahating oras. So, ayun na guys.
O, diba? So, ganyan lang siya. Takpan nyo lang ng aluminum foil at ilagay sa oven hanggang maluto talaga yung tomato sauce natin. At mag-absorb doon sa ating meatloaf yung sauce. So, that's it, guys. So, I have also a bonus menu, chicken stroganoff. Kung gusto nyo, pwede niyo panoorin at ito masarap din to with rice. Thank you for watching, guys. God bless. I hope you like it.